Ikaw, kailan ka naligo? Tatay. Tatay? Last week pa. Nagsangar ka o. Ano pinagsinuloy mo? Oy, babaita. Oy, babaita. Oy, babaita. Talaga madiktal na tangiwat mo Ay, kaya. ba? Ngayon. Pumuso-puso mo matahanan na. Huwag tinitripan na. Ay! Kailangan, kilig-kiligan niyo ba ako? Harap ka muna doon sa Sa likod. likod. Oh, nagpintas na nakatalikod ah. Sa likod ka. Sa likod. Bibilang kami ah. Sa bata gajayon. Di na pa nakita yung mitring wakot. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Mitring wak. Hala. May sayad naman na yata talaga si Mitring. Nagmo-model mag-isa. Ni gunya nga di ah. Punan natin yung babait. Mitring, Anak. ang ganda palang kumain sa bukid. Masaya pa. Oo nga no. Palagi ba kayong kumakain doon? Oo naman. Ka mo man sumurutan. Wala. Suro. Ito na sa marunong. Wag na. Ang takaw-takaw mo. Anong matakaw? Ikaw nga. Lagi Tignan mo dalawang kamay mo nagkasya sa bibig mo. Grabe ka naman. Ikaw nga oh. Ikaw halatang matao. Tignan mo yung ping mo. Inborn yan. Ganyan talaga yan. Pag ako Then, pumayat, inborn. tingnan. Huwag mo ang inaano sa akin yung suso mo. Pangit kayo. Maganda yung ganito lang, simple. Simple lang din naman to ah. Normal. Walang halong Ayoko yung- chemical. Ayaw ni Bak ng ganyan. Kaya dapat yung gusto ni Bak, yung mga ganito, simple lang manamit. Hindi na kaya tikasta. Hindi pa ikat ko ato ilakan na. Una, na may maya, dapat yung susuot mo, yung mga ganito, yung maluwang yung damit, tapos laging naka-pants, madi nga kasta niya. Nakapansak ba ta? Madi nga kasta nga pants, ate ni ay fitted, at trouser ata. Mayat ba ta? Apay madiya? Nagalas na kitkitan. Gusto nga rin uso yung bagyo. Bagyo nga nakalamlam mo kidjay. Talaga Mga bagyo. Bagyo ko naka jacket, naka long sleeve nga kinanain kas jay. Bagyo ata. Ha? Bagyo. Wait in bagyo ato eh. Di mo? Madi. Uso ato yung bagyo ta. Nagalas na kitkitan ni. Kita man nagsarming ka man. Kamu na tagawi daw. Ako nga gawin daw kagkwento pa lang nga na may ijay taltalan ni Andres. Sama ka sa susunod ah. Wag na. Paspasali ka lang Ejay. Ako nga nag-imot ka matan. Ito lang paspasalikin namin ni Baak. Bakit sinagot ka na ni Baak? Nung 2025 Nagpiling ka! May na ka pa yung sinagsagot! Grabe ka naman! Katula ka. Close tayo? One. Ay, hindi pa tayo close. Close na tayo. Ah, sige, hindi pa. Doon pa lang pala tayo sa sa bukid naging close. Gringo rin agad nga babae. Pagkatakas dyan. Basta babae, nangiwat. Partido na chicks ko ah. Hay mga baby ko. Baby ko, ano pinasubsuban na kata? Nagpiling ka, Dimsi. Hindi ka nagpintas ka pa ini ko. Kung ano karotin niya oh. Pidatay ka manan. Nakita ka na duwan na niya apa niya ra mo yung toy. Diretso mata pag nagsasaong. Apa niya ra mo yung toy. Tamtambay, ano makikita mo magtake? Maday. Hindi, doon lang tayo sa tama. Nya, yun na tama. Tama kami, ikaw may tama. Karo ko mo kanya ko. Mali ka. Sana ko malay. Lalaki ka, di ba? Lahat ng lalaki mali. Oh. Di Gusto kami mo kang mga lalaki? babae.
Mukhang kalabaw siya. Karo kanya, kalabaw. Kalabaw ni Nino. Kalabaw ni... Sino Jawam? Ni Mercedes. Awang kamay. Apay. Ibak ti kursunada na. Sukot na ka. Tikat na matagdigdigos. Ibak ti kaya nan, madisi ka. Sakbat kahit ni Baak. Uy, Si Kamen. si kami. Kanaw, 2025 pa. Sa panaginip. nyal daw, Ha? nyal daw. Di 32. Ni bulan. December. Yaday. 32 nga rod. Yun niya. Talunggan sa. Madi ka mamamati to eh. Ato imot ko. Kung kuna na lang Ajay. Paspasalig Na namin. naginip siya. Na sila na daw ni Baak. Nang panaginip ka lang na. Mali mo nabigat si kami. Bitam. Pinakamay ka ba? Ha? Tal na gito. Tatayo na, di naliligo. Karo ko mo to. Digdig. Bisi ka. Siyempre, kakaligo ko lang. Ikaw, kailan ka naligo? Tatay. Tatay! Last week pa. Nagsangar ka Ano pinagsinuloy mo? Oy, babaita. Oy, babaita. Oy, babaita. Talaga matiktal na tangiwat mo Ay kaya. ba? Ngayon. Pumuso-puso mo matahanan na. Huwag tinitriman na. Ay! Kailangan, kilig-kiligan niyo ba ako? Sabihan mo nga to. May tama na to. Kanina pa yan. Bagdati ka. Baliw. Tatayak pa erektoy. Nangig ko amin ngayong bagam. Anjay. Jay nga. Sabi ko, artala lang niya nakatugaw. Ang matimbaga ka. Awan yung bagam. Manipo din nagtugawak. Hindi atang iwat mo timang mga ikon. O, pinagkakalat niyang kayo na daw ba? Oo, pagpagana, naging sakit ko na. December. Ang matimbaga. Oo. Tingnan mo. Gumagawa ng kwento. Panaginip lang talaga. Siguro, pinakanda ka tipipit baboy dubing kaya. Matigtal-tal na tangiwat mo. Nakatartarabitab. Kamu ni manong ko. Talo pipit baboy kinanadya. Luko kang gito. Nay! Unay, kaya naman ni Mitring ka. Para-paraan mo. Oh, Duron mo pa yung ganun eh. Hindi babingkan. Mawin sampay, di babingkan. Isa pa Dems. Gulo ate. Okay. Taldakan Manog ako. Dagsing ka mga ma. Wan, kailangan ko sa agjiman. Dagsing kami natara sa huwanam eh. Malimot. Sakto lang. Nalantod naman ng babaeng to. Bisasabi ka dyan? May narinig ka ba? Wala. Pigsami la tama yung aduwa ya. Mayat lang titungtungan yung tatay, tapos tata. Naging ginura kayo manin. Pigsa kita trip yun ah. Say, Nagay. dati parami ko kanya ma. Nya. Takabay ni Mitring. Sabay ma. Sabay ma. Atay. Tapos. Gana ma di. Ay, mati aja pa manunod tamon. Madi pa inalalpas. sige. Ganam di man ah. Pagdum lang nagarti ka mo to. Hindi na kaya. Nasilan natin na babae ta. Madi nga nasilan ata. Naging sisilan lang ata, tapos ikatikabay na. Ah. Pinadatakati ka ni. Ngayon, di na kalang nabagan. Nayan! Ay. Takayo man latan, nagtipig sa tama yun. Kapanamon nga ay. Dawad ako na. Wano, nag-away dun. Kasi lang masinsinit ti babae. Ikaw naman kasi, walang tigil yung bunganga mo. Kahit ako, sumasakit na yung tenga ko sa'yo. Supay ah. Si kasama tinakapangat ti pipit ti baboy. Sinakanginiwat ka. Isti sa bayo, si kaya lang tinapanit to ya. Pagbubodlak patay niya. Kasunod mo mo ako. Pakita man. Pakitak pa kinyam. O, tingnan nga natin Ah, kung talaga, pasado May. yung modeling mo. Napasadaw. Okay, Baka sige. mapaspasarak lang ata Picturing na. walk, ha? Ah. Look me. Ngay man. Ah. Harap ka muna doon sa Ay, likod. sa likod. Oh, nagpintas na nakatalikod ah. Sa likod ka. Sa likod. Bibilang kami ah. Go! Go! Sa
Gagayayon. Di na pa nakita yung mitring wakot. Sayangan. Panandan. Gusto sa badan. Mitring wak. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.